Good morning, ma'am. Good morning, classmate. This is my report. The propaganda movement in the Katipunan. By the 19th century, the Filipinos united as nation and campaigned for reform in the colony. At first, this campaign for reform was a peaceful one. The peaceful campaign was led by Filipino thinker and writer like Dr. Jose Rizal and others. Sabi dito, nagsimula sa 19th century, ang mga Pilipino ay nagkakaisa sa isang bansa at nagkampanya para sa mga reforma sa kolonya. Sa una nilang kampanya para sa reforma ay mapayapa. Kaya mapayapa ang kampanya nila is pinangunuhan ng mga Pilipinong nag-iisip at manunulat tulad ni Dr. Jose Rizal at iba pa. They started the propaganda movement in Spain, in the Philippines, to ask for more freedom and rights, but this movement failed when Rizal was exiled to the pit, and Bonifacio and other patriots started a secret organization called the Katipunan. They called for a revolution to make the Philippines free at last. Ito ay gusto nilang humingi ng higit na kalayaan at karapatan. Pero sila ay nabigo sa kilusang ito. Nung itinapon si Rizal sa dapit ay nagsimula sila Bonifacio at iba pang mga kabayan sa isang lihim na samahan na tinatawag is Katipunan. Ayun, gusto nilang nawagan sila ng isang revolusyon upang gawing wakas ang malayang Pilipinas. Kailangan nila ng kalayaan. When the people of a nation become united and work together for common aims, this is called nationalism. Nationalism also means devotion to one's country or fighting for independence. Kapag ang mga tao is isang bansa sila tapos nagkakaisa sila at nagtutulungan, is yun yung tinatawag na nationalism. In Filipino is nasyonalismo. Nangunghulugan din ng nasyonalismo ng debosyon sa isang bansa o nakikipaglaban para sa kalayaan nito. In the 19th century, Philippines nationalism was born. The Filipinos began to think of themselves as one nation with a common origin, common custom and tradition, common history and destiny, and common aspiration. Also, they wanted to be separated or be independent of Spain. Ang nationalism is pinanganak noong 18th century. Nagsimula ang isipin ng mga Pilipino ang kanilang sarili bilang isang bansa may magkakaparehong pinagmulan, karaniwang kaugalian at tradisyon. Nakaraniwang kasanayan, mga karaniwang hangarin, gayon din nais nilang iwalay o maging malaya sa Espanya. Kailangan nila ng kalayaan is meron din tayo kanya-kanyang sariling isip, sariling tradition, sariling kaugalian, kaya kailangan talaga natin ng malaya at mahiwalay Espanya kasi tao din tayo. We need, meron din tayong rights. Of the birth of Philippine nationalism in the 19th century were as follow. First, new ideas from abroad about the freedom and the rights of men. When the Philippines was open to the world, trend modern ideas came from Europe and the United States. These ideas were printed in books and newspaper read by many Filipinos. They touch about freedom and natural rights of men to life, liberty, and the pursuit of happiness. Kaya nung mabuksan ng Philippines sa kalakal sa mundo, nagmula ang mga makabagong idea mula sa Europe at United States. Ang mga idea nila is nakalagay na sa mga libro at pahayagan na binabasa ng maraming Pilipino. Nagturo sila tungkol sa kalayaan at karapatan ng kalalakihan sa buhay, kalayaan at paghahanap ng kaligayahan.
Number 2. Opening of the Suez Canal. The Suez Canal opening in 1869 made the Philippines closer to the world trade, communications, and travel. More travelers and information came to the Philippines. Kaya pagbukas nung Suez Canal noong 1869 ay ginawang mas malapit ang Pilipinas sa kalakal sa mundo, komunikasyon at paglalakbay. Mas maraming mga manlalakbay at impormasyon ang dumadating sa Pilipinas. 3. Race prejudice against the Filipino priests. Many Filipinos became priests, especially by the 19th century, but they were not given their own parish because of the racial prejudice of the Spanish priests. So many priests campaigned for reform in the Catholic Church. This was called the secularization controversy. It was led by Father Pedro Pilas, Jose Burgos, Mariano Gomez, Jacinto Zamora, and others. Kami pala mga Pilipino na naging pari noong 19th century. Ngunit hindi sila binigyan ng kanilang sariling mga parokya dahil sa pagtatanggi ng lahi ng mga paring Espanyol. Kaya maraming mga paring Pilipino ang nagkampanya para sa mga reforma sa simbahang Katolika na tinatawag itong kontrobersyal na sekularisasyon. Pinangunahan ito nila Father Pedro, Jose Burgas, Mariano Gomez, Jacinto Zamora at mga iba pa. Number 4. The Spanish Revolution of 1868. A revolution in Spain in 1868 overthrew the monarch and brought in a new government. This new government gave the Filipinos more freedom and rights. Yan ang isang revolusyon na Espanya noong 1868 na ibagsak ang monarkiya at nagdala ng bagong gobyerno. Nung nabagsak yung mga gobernong dati, tapos ang mga bagong gobyerno na ito ay nagbigay ng mga Pilipino ng higit na kalayaan, karapatan. Of Gomburza. In 1870, a new government came to power in Spain and it turned dictatorship to the Philippines. Noong 1870 daw ay isang bagong gobyerno ang dumating sa kapangyarihan sa Espanya at ibinalik ang diktadora sa Pilipinas. Next, 3 of the most famous victims of the Cavite Monte trials were Father Jose Burgos, Mariano Gomez, and Jacinto Zamora. Yung tatlo na pinakatanyag na biktima ng pagsubok. Because of their surname, they are sometimes called Gomburza. Ang Gomburza na kahalili ay inilirawang bilang Gomburza o Gomburza ay tumutukoy sa tatlong paring Katolikong Pilipino na sila Mariano Gomez, Jose Bornos at Jacinto Zamora na pinatay ng garote noong 17 Pebrero 1872 sa Bagumbayan, Pilipinas ng mga otoridad na kolonyal ng Espanyol sa mga sumbong na pagbabagsak. Nagmula sa 1872 Cavite Community, ang pangalan ay isang portantinua ng apelyido ng mga pari. Propaganda movement in 1872-1892. After the martyrdom of Gomburza, conditions in the country went from bad and worse. The Spanish official oppressed the Filipinos even more. Filipino patriots were persecuted. Nung natapos
Ang pagkamartiran ni Gomburza ay ang mga kondisyon sa bansa ay naging masama at mas mahasol pa, sahol pa, inapi ng mga opisyal ng mga Espanya ng mga Pilipino, lalo pang mga Pilipinong makabayan ang inusig. Many of them fled abroad to Hong Kong, Singapore, Barcelona, Madrid, Paris, London, and others foreign cities. Yung maraming pumupuntang mga ibang bansa, sila yung mga tumataas na kabilang. The crusade for reform was done by means of pin and tongue to pressure the Spanish government. Ang mga krusado doon nagreforma ay ginawa ang pamagitan ng pagsulat at pagdila upang ma-pressure ang pahalagaan ng Espanya. Ang reforma nila This peaceful campaign was called the propaganda movement. It began in 1872 after the martyrdom of Gomburza and ended in 1892 after the exile of Rizal to the Pitan. Mga mapayapang campaign na ito ay tinatawag na propaganda kilusang. Nung nagsimula ito nung 1872 magtapos ng pagkamartir ng Gomburza is nagtapos nung 1892. La Solidaridad. The Filipino propagandists published their crusade for reform in fortnightly newspaper called La Solidaridad. Inilathala ng mga propagandistang Pilipino ang kanilang krusada para sa mga reforma sa gabing pahayag na tinatawag na La Solidaridad. Ang La Solidaridad ay naging pangalan ng isang samahan ng mga Pilipinong ilustrado sa Espanya na naghangad na magkaroon ng representasyon ang Pilipinas sa Cortes Generales. Ito rin ang naging pangalan ng opisyal na napahayag samahan ng itinatag noong 13 December 1888. It was founded by Graciano Lopez its first editor. Itinatag ni Graciano ang unang editor nito. The first issue appeared in Barcelona, Spain on February 15, 1889. Ang unang issue daw ay lumitaw sa Barcelona, Spain noong February 15, 1889. Rizal and the Liga Filipina. Ang La Liga Filipina ay isang samahan na itinatag ni Rizal sa Pilipinas noong Hulyo 3, 1892 sa isang tahanan ng Ilaya Street, Tondo, Maynila. Binuo ito ng mga taong nanais na maputol ang pag-aapi ng mga Kastila sa mga Pilipino. Ang pangunahing layunin nito ay maging malaya ang Pilipinas sa Espanya. Pamahayagang paraan, ang unang pangulo nito ay si Ambrosio Salvador. The national hero of the Philippines is Dr. Jose Rizal, was a great lover of his country. Dr. Rizal also wrote two famous novels, Nola Me Tangere and El Felipe Basterismo. The novel was Awake the Filipinos' love of country and paved the way for the Philippines Revolution of 1896. Si Dr. Rizal ay sumulat siya ng dalawang tanyag na nobela na pinangatan Nola Me Tangere and El Filibusterismo. Ang mga nobela ay nagising sa mga Pilipino, mahal ang bansa at naging daan para sa revolusyon ng Pilipino noong 1896. Skolega Filipina, Bonifacio and the Katipunan. After Rizal's death, Andres Bonifacio founded a secret revolutionary society, KKK, on July 7, 1892 for Filipinos to fight for freedom.
Nung namatay si Rizales, si Andres Bonifacio ay nagdag si Andres Bonifacio ng isang lihim na revolusyonaryong lipunan na KKK noong Hulyo 7, 1892 para ipaglaban ng mga Pilipino ang kalayaan. It was kaatas-taasan at kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan, highest and most respectable society of the son of the people. Ito na yung KKK. Aims of the Katipunan. The Katipunan or KKK had two aims. First, to unite the Filipinos into one solid nation, and two, to fight for Philippine independence from Spain. Ang Katipunan o KKK magkaroon ng dalawang kahangarin. First, na magkaisa ang mga Pilipino sa isang bansa. Two, upang labanan ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanya. Katipunan Government. Bonifacio and others want to Katipunan to replace the Spanish-meant government in the Philippines. Andres Bonifacio daw ay iba pa ay nais ng Katipunan ng palitan ang pahalaang Espanya sa Pilipinas. To Constitution 1892 and 1894. Dato Arellano was the first president of Katipunan. Si Dato Arellano siya yung unang pangulo sa Katipunan. Andres Bonifacio replaced him in 1895, which changed the title President changed to Supremo. Pinalitan siya ni Andres Bonifacio ng 1895 na nagbago sa titulo ng Pangulo ay pinalitang kay Supremo. Discovery of the Katipunan. Theodora Patino, one of Katipuneros, revealed the secrets of the Katipunan to Father Gel, which led to its discovery because of his fare. Many Filipinos were arrested, but many Katipuneros also escaped, including Bonifacio. Si Teodora Patino, siya yung nagsiniwalat ng lihim ng Katipunan kay Padre Gel. At humantong daw sa pagtuklas nito dahil sa kanyang takot. Marami daw Pilipino na inaresto, ngunit marami ring mga Katipunero ang nakatakas, kabilang na daw si Bonifacio. Member of the Katipunan. 1896, 20,000 members. Membro ng Katipunan. Famous Katipuneros include Bonifacio, Arellano, Emilio, Jacinto, brains of the Katipunan, Dr. Pio Valenzuela, and Valentin Diaz, and etc. Ang mga kasamang kilang Katipunerang Bonifacio, Arellano, Emilio, Jacinto, at ang mga utak ng Katipunan is Dr. Pio Valenzuela and Valentin Diaz. Women joined the Katipunan and served as guards of the document of the society. Mga kababaihan sumali sa mga Katipunan at nagsilbing bantay ng mga dokumento ng lipunan. The Katipunan Plot. The Katipuneros held many meetings to plan their uprising against the Spaniards, and they write their signatures on the wall of cave, and their cry, "Long live Philippines, lives Philippines independence." Actually, the Katipunan Council leaders set August 29, 1896 as the date of the revolt against Spain. Ang mga Katipunera Piniro ay nagsagawa ng maraming pagpupulong upang maplano ang kanilang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. At isinulat nila ang kanilang mga lagda sa pader ng yung gib at ang kanilang hiyaw. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas. Sa katunayan, itinakda ang mga pinuno ng Konseho ng Katipunan ang August 29, 1896 bilang petsa ng pag-aalsa laban sa Spain.
Secret initiation of Katipunan. The Katipunan keep its activity secret. If they were caught, the Spanish authorities would surely kill them and punish their families, so they only accept new members after very secret and solemn rites. Inilihim ng Katipunan ang mga aktibidad nito kung sila ay nahuli, nakita, tiyak na papatayin sila ng mga autoridad ng Espanya at parusahan ang kanilang mga pamilya kahit tanggapin lamang sila ng mga bagong membro. Pagkatapos ng lihim at sulmidan ng mga ritual, a candidate for membership was first blindfolded and centered a room secret. A secret room, ang isang kandidato para sa maging membro ng unang nakapiring at nakasentro ay sa isang lihim na silid. Sila ipapasok yung gustong kandidato. And the ceremony of blood compact followed the test. The candidate cut his left arm with a knife with his own blood. He also took an oath as follows. Blood compact ay sumunod sa mga pagsubok. Pinutol ng kandidato ang kanyang kaliwang braso gamit ang isang kutsilyo sa kanyang sarili. Yan yung blood compact ay na sumunod sa mga pagsubok. Yan yung pagsubok na putulin ang kanilang braso. Makikita niyo to sa picture, nandito sila. Yung gustong mga kandidatong gustong sumali. Diyan is blood compact. Puna literature. 3 writers of the Katipunan is Andres Bonifacio, Ratikalogwa of Katipunan, a collection of wise sayings for Katipuneros ang pag-ibig sa tinubuang lupa, love or country. For country. Number 2, Emilio Jacinto, Right to Cartelo, collection of teaching Katipunan and Ala Patria. Number 3, Dr. Pio Valenzuela helped Bonifacio and Jacinto edit the Katipunan newspaper Kalayaan and write an easy katwiran, it is fair. Historical values. The Filipinos can solve their problem if they are united. Mga Pilipino daw is nagkakaisa is, mga problema nila is na tutunan pag nagkakaisa sila. The Filipinos love freedom and hate trinity. Mahal daw ng mga Pilipino ang kalayaan at ang sinasoklaman ang paninitil ng isang tao. Ang kasalanan pinapatay. We must remember and honor these heroes and heroes who fought for our right during the Spanish era. Ito is dapat natin alalahanin at igalang ang mga bayani at mga hero na ito ay nakipaglaban para sa ating mga karapatan nung panahon ng Kastila. So, hindi natin basta-basta na ikahiya o kailangan natin ipagmalaki na sila yung bayani ng ating bayan. A violent revolution does not end a nation problem as foreseen by Dr. Jose Rizal. Ang isang violent daw ay revolution ay hindi natatapos sa problema ng isang bansa gaya ng nakita ni Dr. Jose Rizal.